Mahilig ka sa dessert pero gusto mong kumain ng kakanin? Baka ito na yon para sa'yo. Oo, bukod pa dyan, pwede kang kumita rito kung ititinda mo kasi malaki ang kita dito, maliit lang puhunan, di naaabuti ng isang Kaya ito na, magsimula na tayo sa hinge cups. Microwave lang gamitin mo para pwedeng salinan o lutuan ng mainit, okay? 9 pieces yun, tas tabi mo lang. 150 ml yun, ha? Ayan, one third cup ng glutinous flour ang ginamit ko dito sa recipe na to. Oo, tapos 24 grams ng melon jelly powder. Pero kung meron ka ibang flavor dyan, pwede mong gamitin. Naglagay din ako ng 800 grams ng tubig o ang katumbas niyan ay 4 cups. Yung pinaglutuan ko, mm -mm, ayan, yung nakikita nyo, yung saucepan natin, non-stick, at saka itong spatula natin, yan ay galing sa ating live selling. Oo, ginagamit ko rin mismo yung tinitinda ko sa online natin. Ayan, kung gusto mong umorder, manood ka na ng live selling natin dun sa main page natin sa Foodie Bar. Okay. Ayan. Haluin mo lang maigi hanggang sa malusa yung dry ingredients bago mo sindihan yung kalan. Okay, tapos tuloy lang sa paghalo pag nalusaw na yung ingredients na sindihan mo na yung kalan. Oo, wag kang hihinto. Pagka ganyan na yung itsura at lumapot-lapot na pakulukulo na ng ganyan, pwede mo nang ihango yan. Tapos, diretso na sa pagsalin sa bawat inch cups. Sa paghalin niyan, tansya-tansya na lang ha, sa pagsalin. Ikaw nang bahalang magtansya kung gano'ng karami ang gusto mo. Basta 150 ml yung ginamit nating hinge cups dito. Kapag namuuna, ilang minuto lang mamumuuna agad yan. Kasi nga, di ba, meron tayong jelly powder na nilagay. At saka, mm -mm, hindi naman gano'ng karami yan. Sobra yung tubig na nilagay natin. Kaya mabilis mamumuo. Tapos may nilagay tayong glutinous flour. Pang pa-smooth, pang pa-siksik ng texture yun. Yung toppings na nilagay ko rito, pampatamis, ito lang. Brown sugar. Depende sa dami ng gusto mo. Oo, wag mo depende sa gusto ko. Okay? Oo, kung sa mo matabang yan, magdagdag ka. Ganun. Next na ano natin yan na toppings. Mm, -mm, mm ilalagay natin ay grated cheese. Masarap kasi pag may cheese. Mahilig kasi ako sa cheese. Kami. Mahiling kami. Pero kung di ka mahilig sa cheese, sige, go. Gawin mo ang kung anong gusto mo. Kung anong gusto ng panlasa mo. Gigi lang. Sige lang. Oo. oo. Yan. Naglagay din ako ng candy sprinkle yung colored para mas masaya tignan. Pero choice mo naman yun. Kung ayaw mo maglagay ng candy sprinkle, pwede naman. Pwede kang gumamit ng iba pang toppings na gusto mo. Oo. oo oh, ganun. After mo ilagay yung mga toppings, pwede na natin yan takpan. Ang kinaganda sa hinge cups, kaya kung makapansin nyo sa mga recipe ko, sa mga negosyo recipe ko, karamihan, hinge cups ang ginagamit kong lalagyan. Kasi sealed na sealed talaga yung pagkain kapag yan ng ginamit mong lalagyan. Mm, -mm. medyo pricey lang siya ng konti pero mura pa rin naman. Kaya pa rin ng bulsa. Kasi isipin nyo, oh, ayan. Maliit, maliit pa rin ang puhunan kahit na medyo pricey ang hinge cups na ginamit natin. ba diba? Microwave pa yan. Kung gusto mong subukan ito, kung gusto mong itry oh, o no na-curious ka lang sa lasa, nasa dulo ng video tutorial na to, yung listahan ng recipe at saka costing. Kumpleto yun. Oo. Nasa sa'yo na lang kung gusto mong maniwala. O oh, hindi. Oo, oo. Basta totoo yan. Kung ayaw maniwala, huwag ka na magtinda. Ganun lang yon Sige na. Goodbye. Good luck. Love you. Kung naghahanap ka ng pagliliba nga at hindi mo na alam kung sinilalagay ang pera mo o baka namutang ka pero di mo alam kung paano wawaldasin, ito na. Sangkot. Kasi di ka magbayad. Ito na. Oo. Kasi dito, kapag nag-register ka, pwede ka magkaroon ng 6,000 agad-agad. Oo. Kaya ayan na. Panoorin mo ka sa search bar. O, i-copy and paste mo dyan yung link. O, oh, o, oh. tapos click mo yung go. O, oh. tapos click mo yung download. Internet. May makalagay dyan, open. Click mo yon. May lalabas dyan ng package installer. Click mo yan. Tapos dyan, swans lang. O, oh, o. Oh. Tapos click mo yung install. Tapos click mo yung open. O, i-click mo yung registration. Next steps nyan, mili ka dyan. Ako pinili ko by phone. Tapos click mo yung login. Type mo dyan yung number mo ha. Ang ilalagay mo dyan, yung promo code ay foodiepar. O, oh, o. Huwag makakalimutan para magkaroon ka ng 6,000. o. Uh -uh. Next dyan, piliin mo lang yung sport. Oh, okay. Tapos click mo yung check sa baba, yung may green. Okay, nandito na tayo sa pinaka-app. Dahil mabay tayo, ayan, tuturuan kita kung paano mag-cash in. I-click mo yung Gcash. Tapos click mo yung confirm. Pagkatapos mo i-type kung magkano yung gusto mong i-cash in. O, okay. kita ka sa Gcash. Tapos, i-scan mo yung QR code na lalabas dyan sa screen. Tapos, i-type mo yung number. Ayan yung pong number sa baba. Tapos, i-type mo dyan yung your Gcash number. Dyan mo ilagay yung number mo. Oo. Oh, oh. Tapos, sa choose file, ilalagay mo dyan yung screenshot nung pag-send mo nung top-up mo. Okay. Next, sa iba ba nyan, i-type mo naman yung reference number. Nakalagay yun sa Gcash dun sa pinag-send mo, okay? Pagka-type mo, click mo lang yun, confirm. Next, payment successful na. Pwede ka na makapaglaro agad-agad niyan. Oo, sa sports, punta ka dyan, pili ka, pwedeng live, pwedeng hindi. Oo, kung anong gusto mo. Ayan, kaya kung gusto mo magkaroon ng instant na 6,000 plus, eto na, maglaro ka na sa sports at mag-cash in kahit 50 pesos. Sige na, go! Bye.